Welcome to Sitio Bangungot, ang channel na maghahatid sa inyo ng mga kwentong kababalaghang mula sa mga totoong taong nagpadala ng kanya-kanyang mga tunay na karanasan. Mula sa multo, mangkukulam, mga inkanto at iba pa. Siguradong titindig ang inyong mga balahibo sa aming istorya. Ngunit bago ang lahat, gusto ko sanang ipakilala muna sa inyo ang isang bago nating kasipyo. Na siyang makakasama natin para sa mga susunod nating kwentuhan dito sa ating channel. Siya, si Sir June, ang bago nating narrator. Kaya naman huwag na tayong magpatumpik-tumpik pa mga kasipyo. Halina't samahan natin sang sundan ang kwentong hatid ng ating letter sender para sa araw na ito. Good day po sa inyong lahat na bumubuo dito sa channel ng Sityo Bangungot. Ako nga po pala si Christine. Hindi ko tunay na pangalan. 29 years old. Nagtatrabaho po bilang isang cashier sa isang mall dito sa Laguna. Ilang buwan na rin po mula nang maging follower ako ng channels nyo rito sa YouTube. At halos lahat na po yata ng mga kwento nyo ay napakinggan ko. Hanggang isang araw, pati po ang nanay ko, nawili na rin sa pakikinig sa inyo. Sa katunayan, siya nga po ang nag-udyok sa akin na ipadala ko raw dito ang nakakatakot na karanasan ng lalaking tawagin na lang din po natin sa pangalang Ricky. Dati ko pong manliligaw matapos niyang makilala ang isang bagong salta sa lugar nila na naging kaibigan niya. Tawagin na lang din po natin ang lalaking yon bilang badong. Bago po siyang tenant toon sa binabantayang paupahan ng tsuhi ni Ricky na si Mang Nando. Mabait at magaling pong makisama itong si Badong, kaya agad siyang nakapalagayan ng loob ni Ricky. Magkalapit lang po sila ng bahay noon, kaya lagi talaga sila nakakasama. Habang ako naman noon ay umuupa rin sa tapat ng covered court kung saan laging tumatambay noon si Nريكي. Mga ilang bahay lang naman din po ang layo mula sa kanila. Galanti raw po itong si Badong, bagaling makisama at mahilig pang maglibre dahil mapera. Simula nang mapasalta siya sa amin ay ugali na niyang mamigay ng tinapay sa matatandang naglalaro noon ng dama sa tapat ng bilyaran katulad na lang ni Manang Baby, ang kabarangay naming lesbian at ang palagi niyang kalarong si Mang Nando na tsuhin naman ni Ricky. Malakas daw po kasing kumita sa trabaho niya sa isang multi-level marketing scheme noon si Badong o mas kilala sa atin sa tawag na networking. Habang ito namang si Ricky ay dakilang tambay na palaging laman ng mga paliga sa barangay namin at halos inuumaga na sa bilyaran. Kaya nga po, umpisa pa lang ng panliligaw sa akin ni Ricky noon ay binasted ko na siya. Sinabi ko po sa kanya noon na ayoko sa lalaking walang pangarap sa buhay. Kaya lang ay talagang ayaw pong tumigil nitong si Ricky sa pangungulit sa akin. Kaya iniaan ko na lang siya. Bago naman kasi niya ako ligawan, eh magkaibigan na kami ni Ricky. Noon pang mga teenager pa lang kami eh. Ayoko naman po siyang saktan kung uulit-ulitin ko sa kanya noon na hindi ko po siya gustong maging boyfriend. Bandang 2017 po. Nang bigla na lang kaming nagulantang sa lugar namin. Dahil itong si Manang Baby ay natagpuan pong nakahandusay sa kalsada sa labas mismo ng subdivision namin. Nakabalot po ng kumot ang bangkay niya. Tapos may tama po siya ng baril sa bandang kanang sentido. Natatandaan ko nga po na ang kwento sa akin ni Ricky nang dumalaw daw sila ni Badong sa lamay ni Manang Baby ay usap-usapan daw doon ang bigla ang pagkamatay nito at ang hindi raw pagtahimik ng kaluluan nitong tila naghahanap ng hostisya. Ito po kasi yung mga panahong sobrang ingay ng issue tungkol sa extrajudicial killings. Marami-rami na raw po kasi ang nagiging biktima noon sa lugar namin. Sabi po ng mga kalugar namin, baka raw po isa si Baby sa naging biktima noon dahil na rin sa naging paraan ng pagkamatay nito. Kaya nga raw nagpaparamdam ito eh yun po kasing DIY chessboard na inukit lang nila sa isang bangko, eh, may nakakita raw pong gumagalaw iyon nung time na hindi pa nailalabas si manang baby sa morgue. Para daw pong may naglalaro doon, tulad ng madalas nilang gawin nung nabubuhay pa si manang baby. Siyang siya daw sa pangatiran nito. Yun talaga ang naging laman ng usapan noon sa lamay. Anyway, nagulat ko ako noon kasi pagkatapos nila magpunta sa lamay ay inaya ako ni Ricky na kumain daw kami sa labas. Dadalhin daw niya ako sa nauuso noong ramen house. Hindi po ako tumanggi kahit na medyo nagtataka ko kung saan niya kinuha yung perang ang libre niya sa akin noon. Ang totoo po kasi, gusto ko naman si Ricky eh. Kaya lang, naiinis ako sa kanya dahil wala siyang balak maghanap ng trabaho kahit na 24 years old na siya ng mga panahong yun. Hindi ko alam kung tamad lang ba talaga siya o sadyang wala siyang confidence sa sarili kasi nakikita ko naman siyang rumaraket-raket minsan bilang construction worker o kaya nagko-conductor siya sa band. Huli ko na nga pong nalaman na kaya po pala may pang-date sa akin si Ricky ng gabing yon, ay nangutang pala siya ng tatlong libo kay Badong. Ang ikinatwiran pa niya sa kaibigan ay pagagamot daw niya si Mang Nando dahil na-stroke. Sobrang napikon ako nang malaman ko yon mismo kay Badong nakakwentuhan ko po kasi si Badong one time eh. At nabanggit niya nga sa akin ng tungkol doon. Tinanong niya ako kung totoo bang na-stroke si Mang Nando. Lalo pa akong nainis noon nang malaban kong kung, kung ano-anong dahilan na raw po ang sinasabi ni Ricky sa tuwing sisingilin siya ng kaibigan niya hanggang sa tinataguan na niya talaga si Badong. Mabuti na lang po, mabaitong si Badong Inayaan na lang niya si Ricky at hindi na sila nagpansinan mula noon. Sinira ni Ricky sa tatlong libo ang samahan nila. Umalis din po kasi saglit sa amin si Badong pagkatapos noon dahil nagpa-renovate daw pala siya ng bahay nila sa kabilang city. Nakabili raw po kasi ito ng bagong property doon. Pagbalik ni Badong, nakakotse na siya mukhang asensado na talaga dahil sa networking scheme nila. Samantalang itong si Ricky po noong mga panahong yon ay walang-wala na talagang pera. Kung kani-kanino na nangungutang, naputulan pa sila ng kuryente at wala na talaga siyang malapitan kasi halos lahat sa amin ay wala na pong katiwatiwala sa kanya. Kahit nga po tindahan, ayaw na siyang pautangin eh. Hindi ko na nga rin siya pinapansin noon. Sabi ko sa sarili ko, buti na lang at binasted ko ang lalaking yon dahil nakakahiya po talaga ang ginagawa niya. Hanggang isang araw po, nakaupo ako noon sa may covered court at nagpapahinga dahil may mga bisita po kami sa bahay at hindi ako makafocus sa binabasa kong libro nang bigla na lang po akong lapitan noon ni Ricky. Inukumusta niya ako, habang ako naman ay sumasagot lang ng matipid sa kanya. Kasi nga po ay ayaw ko na sana siyang kausapin. Hanggang sa Miami ay bigla siyang nagkwento. Sabi niya sa akin, feeling daw niya na na siya. Napataas naman puno ng kilay ko. Tinanong ko siya kung bakit. Hindi po siya nakasagot agad. Pero napansin kong nakatitig siya doon sa may bangkong may nakaukit na DIY dama board na nasa tapat ng bilyarang kaharap lang din naman ng covered court kung saan kami nakapwesto nung sandaling yun. Mia-mia, napansin kong parang pinagpapawisan si Ricky. Bigla siyang namutla. Tapos, nagtatayuan yung mga balahibo niya. Doon na talaga ako nagtaka. Nawala na ang focus ko sa binabasa kong libro. Kinulit ko na nga rin po siya noon kung napapano ba siya. Pero nagulat na lang po ako nang bigla niyang sabihin sa akin. Nakikita raw niya si Manang Baby. Nakaupo daw dun sa harap ng Dama Board. Nakatingin daw sa tulala niyang Tito Nando. Nahampas ko pa sa braso noon si Ricky. Kinilabutan ako ng gusto sa sinabi niya. Sabi ko pa, baka tinatakot lang niya ako. Hindi po ka ako magandang biro yun. Paano naman niya makikita si Manang Baby doon? Eh, patay na nga yun. Pero sabi ni Ricky, Uuwi na raw siya kasi nakita niyang sumunod si Manang Baby doon sa loob ng bahay nila nang pumasok na rin ang tiyuhin niya. Masama raw po ang kutob niya. Ilang araw na raw kasi talaga siyang kinakabahan. Pakiramdam niya raw po may hindi magandang mangyayari sa mga susunod pang araw. Dire-diretso po si Ricky pa uwi pagkatapos niyang sabihin sa akin yon. Wala man lang siyang lingon-lingon. Iniwan niya akong nanginginig sa takot noon sa may court kaya asar na asar ko sa kanya. Sabi ko pa nga po noon sa sarili ko, baka nag adik lang tong si Ricky. Kahit na alam ko pa sa sarili ko na malabong gawin niya yon, dahil kahit naman po dakilang tambay siya ay hindi naman siya mabisyong tao. Ilalang kilala ko siya kasi halos sabay na nga po kaming tumanda noon eh. Ilang araw po ang lumipas at nawala na sa isip ko ang tungkol sa nangyaring yun. Nang isang hating gabi po ay nagising kaming lahat dahil sa malakas na sigaw ni Ricky sa labas na nangihingi ng tulong na dalhin daw sa ospital ang kanyang tito Nando. Dumungaw po ako agad sa bintana noon dahil sa sobrang gulat na rin. Natanaw ko po agad si Ricky sa labas, natad-tad ng pasa sa muka at dumudugo pa ang ilong, pati na rin ang putok niya pong nguso noon. Sabi po ni Ricky, sa kalagitnaan daw po ng hating gabi, bigla na lang silang pinasok ng isang grupo ng mga lalaking may takip sa muka Ginulpi raw nito si Ricky pilit hinahanap nito sa kanya ang nawawala raw nilang pera. Pinipilit daw nila siyang ibalik ang nawalang pera nila. May dala raw pong baril yung mga lalaki kaya hindi raw po halos makapagsalita si Ricky para ipagtanggol ang sarili niya. Hindi raw po nakikinig ang mga ito nang sabihin niyang wala siyang alam sa mga sinasabi nila. Nang makita raw po ni Mang Nando ang mga lalaki na may dalang baril, sinubukan daw nitong ipagtanggol ang pamangkin nang makita niya kung anong nangyayari. Kumuha raw po si Mang Nando ng kutsilyo at sinaksak sa tagiliran ng isa sa mga lalaking namasok sa bahay nila. Lumawit pa nga raw po ang bituka ng lalaki pagkahugot ulit ni Mang Nando sa kutsilyo dahil sumama yun sa parang mga ngipin daw sa ibabaw ng kutsilyong ginamit ng tsuhi ni Ricky. Dahil doon, Bigla na lang daw po itong pinaputokan ng isa pa sa mga lalaking pumasok sa bahay nila. Bago ito mga nagsitakas, sakay ng mga motorsiklo nilang iniwan nila sa labas. Halos wala na raw pong maintindihan si Ricky noon. Nakita na lang niya. Nasabog na ang ulo ng tiyuhin niyang bigla na lang ding humandusay sa harapan niya noon. Nagkalat na raw po sa salas ng bahay nila ang mga napirapirasong parte ng utak ni Mang Nando. Lumuha rin daw po ang mata nito dahil sa sobrang lakas ng impact ng tama ng bala. Kaya halos mawala daw po sa sarili si Ricky. Dito na siya nagsisigaw at nanghingi ng tulong sa mga kapitbahay. Pinipilit niyang tulungan daw namin siyang dalhin si Mang Nando sa ospital. Kaya lang ay wala naman pong sino man sa amin ang nagkaroon ng lakas ng loob na lumapit agad sa bahay nila sa takot at pandidiri na rin sa itsura ng bangkay ni Mang Nando. Wala pa man din itong suot na kahit ano maliban doon sa manipis niyang boxer shorts na ginagamit bilang pantulog. Akala ko nga po, mababaliw na si Ricky noon eh. Mabuti na lang at medyo na himasmasan siya nang kinausap na siya ng isa sa mga dumalaw nilang kamag-anak na siyang nag-asikaso sa lamay ni Mang Lando. Grabe ang pagkakulhol ni Ricky sa unang gabi ng lamay ng tiyuhin niya. Ito na po kasi ang tumayo niyang tatay simula nung bata pa siya eh. Matagal na po kasing ulila itong si Ricky kaya si Mang Nando na talaga ang bumuhay at nagpalaki sa kanya. Nang makita po ako ni Ricky, niyakap niya agad ako ng sobrang higpit. Nagpasalamat siya sa akin sa pagpunta ko at nagsorry na rin sa pangiiwan niya raw sa akin nung huli kami magkita. Doon ko po biglang naalala yung tungkol sa sinabi niya sa akin na parang nakita raw niya si Manang Baby na nakasunod kay Mang Nando nung huli bago mangyari ang karumal-dumal na pagkamatay nito. Sabi ko pa nga sa kanya, hindi kaya kakosignos yun? Baka talagang pangitay na yon na may masamang mangyayari kay Mang Nando. Lalo na at sinabi nga po sa akin ni Ricky noon na nararamdaman niya raw na may hindi magandang mangyayari. Kinilabutan na naman ako. Sasagot na po na si Ricky sa akin nang biglang may tumapik sa balikat niya. Si Badong nakikiramay po sa pagkawala ng tsuhin ni Ricky. Napahagulhol na naman tuloy si Ricky kasi ngayon lang ulit sila nagkausap na magkaibigan. Pumingi po ng tawad si Ricky dahil sa ginawa niya kay Badong noon at sinabi naman ni Badong na kalimutan na niya ang nangyari. Nagabot pa po ng pera si Badong kay Ricky bilang abuloy. Pagkatapos po noon, Nag-usap pa sila tungkol sa mga bagay-bagay. Habang -bagay, ako naman ay nagmasid lang sa paligid. Tumulong na rin ako sa pagsaserve ng mga pagkain sa bisita. Dumadami na rin kasi ng tao. Hindi ko nga alam kung ako lang ba yun o talagang ng mga sandaling yun po ay parang sobrang lungkot ng ambiyansan lugar. Tahimik ang mga tao wala man lang nagkukwentuhan. Wala rin saklaan o kahit na anong kumpulan. Halos lahat po, malulungkot ang itsura. Daig pa nilang lahat sila ay namatayan. Ang bigat-bigat po ng oras sa paligid kahit na maga pa naman noon. Ni hindi pa nga po gaanong lumalalim ang gabi. Kasi alas 7 pa lang po yata noon ang naririnig ko nga lang sa paligid namin noon eh, yung pagsiyap ng mga sisiyo na nasa ibabaw ng kabaong ni Mang Nando eh. Wala pa mang nangyayari noon. Kinikilabutan ako. Maya-maya, lumapit na naman po sa akin bigla si Ricky. Tumayo siya sa tabi ko, pero nakasunod po ang tingin niya noon sa kaibigan niyang si Badong. Nakakunot ang noon niya at parang hindi niya maalis ang tingin niya sa kaibigan. Nagtaka naman ako, pero ayoko na sanang magtanong sa kanya noon kung bakit. Ganong-ganon din kasi ang paraan ng pagtitig ni Ricky kay Mang Nando nung time na sinabi niya sa akin, sinusundan ito ni Manang Baby. Ayan na naman po ang pagbubutil-butil ng pawis ni Ricky. Nakikita ko rin pong nanginginig ang kamay niya na nang subukan ko pong hawakan, ay napabitiw din ako dahil naramdaman kong sobrang lamig noon. Ayoko po sanang mag-isip ng masama ng gabing yon. Pero si Ricky na rin po ang biglang nagbukas sa akin ng topic. Sabi niya sa akin noon, kinakabahan na naman daw siya. Gusto raw niyang maiyak at humingi na agad ng tulong. Pero baka raw po walang maniwala sa kanya. Nakikita na naman daw po kasi niya ang multo ni naman ng baby na sa pagkakataong yon ay kasama na raw ang multo ni Mang Nando. Nakasunod daw sila sa likod ni Badong na parang nagpapahiwatig na naman po sila kung sino ang susunod nilang isasama. Alagang kinilabutan na naman ako. Sabi kasi sa akin ni Ricky, ang multo raw ni Mang Nando ay katulad na katulad ng itsura nito nang mamatay ito sa harapan niya. Sabog ang ulo. Luha ang mata. Ganon din daw po si Manang Baby na may butas sa sentido nito. Gusto ko na pong tumakbo noon pa uwi. Pero naalala kong wala pala akong kasama sa bahay kasi nandun din sa lamay ang nanay at tatay ko ayoko rin iwan si Ricky sa ganong sitwasyon kasi talagang nanginginig kami sa takot. Wala nga lang kaming alam na pwedeng pagsabihan ng mga nakikita niya dahil baka pareho pa kaming pagkamalang nag Ilang araw din po naming inisip ang tungkol sa signos na yon. Gusto naming warningan sana si Badong kaya lang. Simula po nang dumalaw ito sa unang gabi ng lamay ni Mang Nando, ay hindi na ito ulit nagpakita pa sa amin. Bigla na naman pong umalis si Badong at hindi namin alam kung saan siya nagpunta. Hanggang sa mailibing na po ang bangkay ni Mang Nando, ay hindi na po talaga ito nagpakita ulit. Si Ricky Tuloy, halos mamatay-matay na kay isip. Dahil nga po sa pangyayaring yon, eh, naisipan niya na sa wakas na maghanap ng trabaho para lang pumalibang ang isip niya. Nalulungkot at naboboryong lang daw po kasi siya sa bahay. Ang kwento niya pa sa akin, parati niya raw po kasing nakikita ang kaluluwa ni Mang Nando at Manang Baby na gumagala-gala sa labas at nag-aabang sa pintuan ng tinitirahan ni Badong kapag naandito siya sa lugar namin. Sinubukan ko nga po nung kumbinsihin si Ricky na baka masyado na lang siya nag-iisip kaya lagi silang nagpapakita sa kanya. May pagkakataon pa nga po na pinagdudahan ko na siya kung talaga bang hindi sa tumitikim ng bawal na gamot na pwedeng maging cause ng hallucinations niya. Pero nagalit siya sa akin at ipinakita pa ang negative result ng drug test niya sa medical niya para sa trabaho. Sabi niya, tambay lang daw siya pero hindi raw niya naisip kahit kailan na mag-adik. Hindi raw niya sisirain ng ganong katindi ang buhay niya. May pangarap naman daw kasi siya kahit papano. Hindi katulad ng pagkakakilala ko sa kanya. Medyo napahiya ako ron. Simula po noon, hindi na ako masyadong pinapansin ni Ricky. Palagi na rin naman siyang inuumaga ng uwi dahil natanggap siyang sorter sa isang warehouse kung saan palagi siyang nakikipagpalit sa mga kasamahan niya bilang night shift. Ula ko nga po noon ay ayaw lang mag-isa ni Ricky sa bahay nila dahil sa takot na baka bumalik na naman yung mga lalaking sumugod sa kanila noon na hanggang ngayon ay hindi pa rin nahuhuli dahil wala naman po silang makitang pluman lang sa pagkakakilanlan ng mga ito. Small time lang naman yung mga pinagkakautangan ni Ricky eh. Mga taga sa amin lang din, kaya imposibleng silang gumawa noon sa tiyuhin niya. Sobrang bagal po na naging usad ng kaso noon ni Mang Nando, kaya siguro gano'n na lang din ang takot niya. Inayaan ko na lang po si Ricky noon sa desisyon niya para naman kahit papano ay makalimutan niya ang mga nangyari sa kanya. Pansin ko po kasi na simula noon naging malungkuti na si Ricky. Halos hindi na siya lumalabas noon ng bahay. Hindi na tulad ng dati. Kaya nga isang beses ay napangiti ako nang makasalubong ko siya sa daan pagkatapos kong bumili sa tindahan. Tinanong ko siya kung saan ang punta niya at sinabi naman niya sa akin na balak niya raw dalawin si Badong. Medyo malaki-laki raw kasi ang sinahod niya sa trabaho noon dahil panayang OT niya. Kaya sa wakas daw po ay mababayaran na niya ang kaibigan. Ahayain daw niya itong mag-inom o kaya kahit kumain man lang sila sa labas para makabawi. Natuwa naman ako. Akala ko dahil doon ay magsisimula na ulit maging maayos ang buhay ni Ricky. Pero may isa na naman palang problemang darating sa kanya. Isa na naman pong traumatic experience ang nangyari kay Ricky nang sa pagpunta niya yon sa bahay ng kaibigang si Badong ay natagpuan niya itong nakabigte sa banyo ng sarili nitong kwarto nakalawit ang dila nangingitim na ang kuko at halos nangahaba na ang leg nang makita niya ito dahil po doon muli na naman naming narinig na nagsisigaw si Ricky at nanghihingi ng tulong Paulit-ulit niya pong sinasambit noon na patay na si Badong. Sa ilalim ng nakabigting bangkay ni Badong, ay nakakalat ang mga gamit nito katulad na lang ng cellphone, laptop, at iba pang gadgets na ginagamit nito noon sa trabaho. Naiwan po ni Badong na nakabukas ang laptop niya. Kaya po hindi sinasadya ni Ricky na makita kung anong huling ginagawa doon ni Badong bago siya namatay. Nakabukas po kasi doon ang chat box ng isang private group chat na kinabibilangan ni Badong. Pero ang ikinagulat po ni Ricky ay nang makita niyang mukha niya at pangalan ang nakalagay na may ari ng account na ginagamit ng pumanaw niyang kaibigan. Ninakaw po pala ni Badong ang katauhan ni Ricky at iyon ang ginamit nitong identity dun sa sinalihan nitong networking scheme kung saan nagre-recruit sila ng mga taong mag invest ng malaking halaga sa kripto. Sobrang nabigla po si Ricky sa nalaman, kaya nanginginig na siyang kinutingting pa yung ibang usapan sa private group chat na yon kung saan niya nakita ang video ng isang babaeng nagpakamatay at nagbibigti rin habang umiyak sa harap ng kamera. Doon daw po sa video yon ay buong buo ang mga pangyayari. Mula sa pagtatali ng babae sa lubid na gagamitin niya para patayin ang sarili, hanggang sa pag-aayos niya sa mga upo ang sasampahan niya, ay kuhang-kuha raw po sa kamera. Kitang-kita raw po ni Ricky nang sumampa yung babae at inilagay sa sarili niyang leeg yung lubid hanggang sa sipay na raw po nito yung mga pinagpatong-patong niyang upuan para makasampa kanina. Lumawit daw po agad ang dila ng babae hanggang sa tumirik na rin daw po ang mga mata nito at nagsimulang habulin ang sarili niyang hininga. Kitang-kita niya rin po na nagkikisay pa yung babae habang nakabitin doon sa lubid na yon at tumutulo na rin ang laway galing sa nakangangang bibig niya. Pahaba na rin daw po ng pahaba ang pagkakalawit ng dila nito. Hanggang sa bigla ng bumagal ang kanya mga kilos at unti-unti ay nalagutan na siya ng hininga. Hindi ko man po nakita o napanood ng akto ang video na yon. Sa kwento pa lang sa akin ni Ricky noon ay talagang kinikilabutan na ako. Kaya siguro tuliro agad si Ricky nang sabihin niya sa akin yon nabasa rin daw po ni Ricky na nag-aaway-away na ang members ng private group chat na yon at nagsisisihan kung sino ba talaga ang may kasalanan sa nangyari. Pero karamihan po sa kanila si Badong aka Ricky ang itinuturong pasimuno. Ang babaeng yon pala kasi ay isa sa mga downline ni Badong. Malaking halaga po ang nawala sa babaeng yon kaya sobra po itong na-depress. Matagal na raw po kasing iniipon ng babae ang perang yon, pero sa isang iglap lang ay nawala ito sa kanya. Nabasa pa ni Ricky na pinagbantaan ng babaeng yun si Badong na ikakalat ang pangalan at mukha niya sa social media kung hindi nito ibabalik ang kanyang pera. Kaya lang po, mukhang hindi na kinaya pa ng babae ang sobrang stress niya kaya umantong na siya sa puntong kinitil na lang niya ang kanyang sariling buhay. Iyon na nga po yung video ng nagpakamatay siya habang nakalive sa social media. Kaya rin po siguro naisend yun sa GC ni na Badong noon. Halos hindi po makapaniwala si Ricky sa nalaman niya. Sa sobrang galit niya, itinapon niya yung laptop ni Badong sa ilog na halos kalapit lang ng bahay nila. Wala na raw po kasi siya noon sa sarili niya para daw siyang lumulutang. At hindi na rin siya nakakapag-isip ng tama. Hindi raw pumawala-wala sa isip niya yung babaeng nagpakamatay sa video. Nagpapaulit-ulit daw po yun sa utak niya. Kaya nga po siguro nagpakamatay din si Badong nung mapanood niya ito eh. Pakiramdam daw po ni Ricky. Hindi rin ito kinaya na siya ang dahilan para gawin yun ng babae. Lalo na at may mga anak daw po itong maliliit sa Pilipinas. Itinago po ni Ricky sa lahat ang natuklasan niya tungkol kay Badong. Dahil sa takot na baka isuplong siya ng pagsasabihan niya sa mga pulis at tuluyan na siyang makulong sa kasalanang hindi naman po niya ginawa. Walang oras na hindi naiisip ni Ricky ang tungkol dito. Palagi na niyang napapaniginipan yung babae. Umaga man, tanghali o gabi. Hindi na rin siya mapakali pero hindi rin niya alam nun kung anong gagawin. Umabot na rin po siya sa puntong nagpakita na sa kanya yung babae. Parang naniningil daw ito. Gusto siyang patayin. Siya kasi ang alam nitong nang scam sa kanya eh. Dahil nga po, pangalan niya ang ginamit ni Badong. Iniisip din ni Ricky na malaki po ang chance na ang pong ito ni Badong ang dahilan kung bakit may mga lalaking sumugod noon sa bahay nila na naging dahilan pa ng pagkamatay ng kanyang Chuhin. Baka po may malalaking tao itong naskam na ngayon ay binabalikan na siya. Para na raw pong mababaliw si Ricky noon. Yung multo raw po kasi ng babae, hindi na umali sa paligid niya. Kinakalabit siya, tinatabihan sa kama, sinasampahan pa raw nito ang balikat niya at kung minsan ay pinagmumumura pa raw siya nito. Hindi ko po alam kung kaya ba talagang gawin ng multo yun sa isang tao. O baka naman nag-hallucinate na lang si Ricky dahil sa sobrang pag-iisip niya sa mga nangyayari ngayon sa buhay niya. Dahil sa sinungaling niyang kaibigang si Badong. Lahat ng ito, ikinwento niya sa akin nung halos hindi na niya kaya. Hindi nga rin po ako makapaniwala sa kanya nung una eh. Sabi ko, baka nagjo-joke lang siya. Wala na raw po siyang ibang malapitan dahil wala na rin po siyang makontak na kamag-anak noon at mukhang halos lahat sila ay tinalikuran na siya. Ang tito na ando na lang naman daw talaga kasi niya ang taong natitirang may pakialam sa kanya. Pero ngayong wala na rin po ito eh, para na raw talaga siyang basurang basta na iniwan at inalimutan. Hindi na raw po talaga alam ni Ricky noon ang gagawin niya. Kaya kailangan niya na ng mapaglalabasan ng sama ng loob. Baka raw po kasi matuluyan ng masirang utak niya kapag hindi pa siya nagkwento sa kahit na sino. Wala naman po akong maitulong noon, kundi ang makinig lang sa kanya. Nasabi rin po sa akin ni Ricky na pakiramdam niya raw po may mga tao na namang nagmamasid sa labas ng bahay nila at tumitiktik sa kanya. Mga ilang araw na rin daw po kasi niyang napapansin na may mga umiistambay na sasakyan doon sa tapat. Feeling niya raw po, binabalikan siya ng mga naskam ni Badong. Hanggang sa nagpatulong po siya sa akin noon, nahanapin daw namin ulit yung laptop at magsumbong na kami sa mga pulis. Wala na raw siyang ibang choice. Kasi pakiramdam niya, siya na ang susunod na mamamatay. Medyo nagdadalawang isip na po ako noon na tulungan si Ricky. Natatakot din po akong madamay sa gulong kinasasangkutan ng pangalan niya kahit na alam kong wala naman siyang kasalanan. Hindi ko po alam kung kasalanan ko ba to sa kanya pero nagsimula po akong idistansya no ng sarili ko sa kanya. Ayoko po talagang madamay. Inayaan ko na po si Ricky noon. Kaya mag-isa na lang niyang hinanap yung laptop ni Badong sa ilog. Kaya lang po, ayaw na raw gumana noon dahil ang tagal nang nakalubog noon sa tubig. Nagpapahanap nga po siya sa akin noon ng teknisyan dahil wala naman daw pong information doon sa ibang gadgets na naiwan ni Badong. Nakikiusap na siya sa akin this time. Sabi niya, tulungan ko na raw po siya dahil wala na siyang ibang malalapitan. Ayaw para raw po kasi niyang mamatay. Halatang halata po sa tono ni Rikinon na sobrang takot na takot na siya para sa sarili niyang buhay. Dahil halos lumuhod niya siya sa sarap ko para lang tulungan ko siya. Kaya lang, hindi ko naman po alam ang gagawin ko. Bata pa rin naman po kasi ako noon. Siguro, mga 21 o 23 years old pa lang ako noon. At hindi pa nga ako tapos ng pag-aaral. Basta, ang huling kwento po sa akin ni Ricky noon. Nakita niya na naman daw po si Namang Nando, manang baby. At ngayon, pati na rin daw si Badong na nasa loob ng bahay niya. Nakaharap daw sa kanya ang mga ito. Siya naman ang sinusundan at parang sinusundo na nila siya. Hindi ko naman po inisip na totoo ang sinasabi ni Ricky. Kasi feeling ko nga po noon ay nag-ahalusinate lang siya ang huling usap namin ay pinayuhan ko na lang po siyang ipaayos yung laptop doon sa mall na malapit sa amin kung saan maraming mga nakapwestong technician. Baka ka ako maisalba pa nila yung laptop. Pagkatapos po noon, halos isang buwan din po ako nawala ng balita kay Ricky. Umalis po kasi ako noon sa lugar namin dahil sa takot na baka nga pati ako madamay sa gulong kinasasangkutan niya since palaging ako po ang kausap niya. Wala namang kasi siyang ibang nakakakwentuhan sa labas bukod sa akin eh. Uminto pa nga po ako sa pag-aaral noon at nagtrabaho na lang bilang isang production crew sa isang pabrika sa Nueva Ecija kung saan nagtatrabaho rin po ang tita ko noon bilang supervisor. Hanggang sa pagkalipas nga po ng isang buwan, nagsimula po akong makaramdam ng mga kakaibang pangyayari Nagugulat po kasi ako dahil bigla-bigla na lang akong nakakaramdam na parang may umayakap sa akin sa gabi. Malamig. Nanunuot po hanggang buto ko. Minsan naman po, parang bigla na lang nangangapal bato ko o di kaya ay bigla-bigla na lang po akong nagigising sa kalagitnaan ng hating gabi dahil pakiramdam ko po ay may nakatitig sa akin. Madalas na rin akong kabahan noon. Kaya nag akong tawagan ang nanay ko. Tinanong ko kung okay lang ba sila doon o kung mayroon ba sa kanila ang may sakit. Sabi naman ni nanay ay wala raw. Pero sabi niya sa akin, buti raw at tumawag ako may sasabihin daw siya tungkol kay Ricky. Sabi niya pa sa akin, huwag daw ako mabibigla. Kasi alam niya naging malapit na kaibigan ko rin naman yun. Doon na po ako kinutuba ng matindi. Hanggang sa halos manglambot na po ang pakiramdam ko nang sabihin sa akin ni nanay. Nanatagpuan daw po si Ricky na lumulutang daw ang bangkay sa ilog. nagnas na raw po siya at halos humahalo na raw po ang laman at katas niya sa tubig nang makita siya ng mga batang magsuswimming sana roon. Mga isang linggo na rin daw po buhat na mangyari yun. Pero hanggang sa mga oras na yon ay wala pa rin nagkiklaim sa bangkay ni Ricky. Talaga raw pong kinalimutan na ito ng mga kamag-anak nila ni Mang Nando kasi raw po pala ay ampun lang din talaga si Ricky. Dahil puron ron, yung kapitan na lang po ng barangay namin ang nag-initiate na magpalibing sa kanya dahil na rin po siguro sa awa. Ang usap-usapan daw po kasi sa amin nung una ay biktima si Ricky ng EJK. O kaya ay nasangkot siya sa awayan tungkol sa ipinagbabawal na gamot. Baka raw po napagkamalan ito o nadamay sa habulan kasi lagi siyang nakatambay sa labas noong mga panahong yun. Hindi ko na po alam kung ano ang nangyari doon sa laptop na gusto niyang ipaayos noon. Wala po akong idea kung nagawa ba niyang maipayos o hindi pero sigurado po ako na nagawa niyang makapagsumbong sa pulis tungkol sa nangyari sa kanya. Dahil matapos daw pong maipalibing si Ricky, may mga pulis daw po na nagpunta sa amin at parang nag-iimbestiga nga tungkol sa pumanaw na si Badong, pati na rin kay Ricky. Kaya lang, parang hindi na rin naman po umusad ang kaso nila dahil patay na nga po ang dalawang magkaibigan at wala na rin naman pong kahit sino sa amin ang nakakaalam ng mas malalim na kwento tungkol dito. Isa pa, wala raw pong ebidensya. Sa totoo lang po, hindi ko alam ang mararamdaman ko nun. Kung malulungkot ba ako o makokonsensya kasi hindi ko nagawang tulungan man lang si Ricky sa problema niya. Hindi ko alam kung galit ba siya sa akin nung mawala siya sa mundo. Dahil sa totoo lang po, madalas siyang magparamdam sa akin noon. Nagugulat na nga lang po ako kasi minsan nagigising ako na nakikita ko siyang umiiyak sa may paanan ko eh. Minsan naman po, nakatitig lang siya sa akin ng malungkot na para bang Naghihinanakit pa rin siya sa akin. Tumagal din po ng halos isang taon ang pagdalaw-dalaw ni Ricky sa akin. Nung una nga po, ayaw pang maniwala ni nanay. Hanggang sa pati po sila ni tatay, pinakitaan na rin ng multo ni Ricky. Kaya nga po kinailangan ko magpatingin noon sa isang albularyo para lang tigilan na niya kami. Wala naman po akong kasalanan sa kanya, hindi ba? Natakot lang din po ako noon na madamay. Kahit naman po siguro sino, ganon din ang mararamdaman eh. Ganon pa man po, inihiling ko pa rin sana kahit pa paano po ay nasa mabuti ng kalagayan si Ricky kasama ang tito nando niya. Sana man lang, naging masaya na siya at natanggap na niya ang kanyang sinapit. Inihiling ko rin pong sana ay maparusahan din ang mga gumawa sa kanila para naman po kahit napapano ay magkaroon ng katuturan at hustisya ang nangyari sa kanila. Hanggang ngayon po, iniisip ko pa rin kung bakit nangyari kay Riki ito. Gayong kahit na ganun siya, ay hindi naman siya masamang tao. Iniisip ko tuloy paano kaya kung hindi napatiranon sa amin si Badong. Buhay pa kaya si namang nando at Ricky ngayon? Hindi po ako sigurado kung matatakot kayo sa kwento kong ito mga kasityo. Pero sana po ay magustuhan niyo pa rin po ito. Para sa akin naman mas nakakatakot pa rin ang mismong kamatayan kaysa sa mga multo o ano pang elemento na nananahan dito sa mundo kasama natin. Maraming maraming salamat po sa Sityo Bangungot sa pagbibigay sa akin ng opportunity na makapagkwento at maihinga ang matagal ko ng kinikimkim sa puso ko. Gusto ko na rin po kasi talaga itong kalimutan. Kaya sobrang thank you po talaga sa inyo. More power din po sa lahat ng inyong mga channels. At God bless po sa ating lahat.